Ang Eraserheads ay isang Filipino alternative rock band na nabuo noong 1989. Sa isang line na binubuo ni na Eli Buendia, Bobby Zabala, Marcus Adoro, at Raymond Marasigan, ang banda ay naging pinakama pinakamaimpluensyang at matagumpay sa kasaysayan musikang Pilipino. Madalas na tinatawag na The Beatles of the Philippines, nakapagbenta sila ng siyam na milyong album sa buong karera nila at kinikilala sa pangunguna sa pangalawang alo ng mga pagsalakay ng banda sa Maynila, na nagbigay daan para sa isang host ng Filipino alternative rock bands like River Maya. Noong 1989, dalawang banda sa kolehiyo mula sa Universidad ng Pilipinas Diliman ang parehong naghahanap ng mga bagong miyembro para sa isang bagong grupo. Ang curfew, na binubuo ni na Body Zabala sa bass, Raymond Marasigan sa drums, at Marcus Adoro sa gitara ay nakipagkita sa Sunday School, na binubuo ni na Eli Buendia sa vocals at Raymond Marasigan bilang session drummer noong Desyembre ng parehong taon. Masyadong hindi stable ang unang dalawang banda ni Eli sa kolehiyo, sina Blue Eddie at Sunday School, kaya nagpost siya ng audition notice sa isang university message board. Sina Raymond, Buddy, at Marcus lang ang nagpakita sa audition. Ayon sa panayam ng mix, sinabi ni Raymond na una siyang nag-audition bilang bassist, habang si Body ay nag-audition bilang drummer. Pagkatapos magpas siya na hindi sila akma para sa kanikanilang mga instrumento, lumipat sila. Ang apat ay bumuo ng isang bagong grupo at tinawag ang kanilang mga sarili na Eraserheads. Kumuha ng inspirasyon mula sa pelikulang Eraserhead ng surrealist na direktor na si David Lynch. Naglaro sila ng karamihan sa mga cover, gumagawa ng mga gig sa mga paaralan, at naglalaro sa rock club circuit ng Manila, na nakamit ang maliit na tagumpay. Napag-alaman ng banda na hindi sila magaling sa pagtugtog ng mga cover, kaya nag-concentrate sila sa pagsusulat ng sarili nilang material. Ang kanilang mga bago, orihinal na mga kanta, na pinatugtog ng live, sa lalong madaling panahon ay nakakuha sa kanila ng isang kawto na sumusunod sa universidad, na unti-unting kumalat sa labas ng kampus. Ang isa sa mga kanta, isang pop na kanta na pinamagatang, pare ko, ay naging sikat, bahagyang dahil sa mga lyrics na may kasamang ilang mga kahalayan. Ang banda ay nag-record ng isang siyam na kanta na demo tape sa garahe ng Merisigan's Provincial Home, sa Candelaria, Quezon, noong ikadalawamput-anim ng Enero taong isang libo na raan at siyam Pagkatapos ay binili nila ang demo cassette sa paligid ng mga record label, club, at istasyon ng radyo, umaasang magkaroon ng nakarating sa publiko ang kanilang mga kanta. Gayunpaman, sila ay tinanggihan sa bawat pagliko, na may isang recording label na itinuturing na ang kanilang demo ay, hindi sapat na pop. Noong Mayo taong isang libo na raan at na putisa, tinulungan sila ng isang kaibigang profesor na nagtuturo sa humanities, si Robin Rivera, na muling mag-record at maghalo ng mas magagandang bersyon ng mga demo na kanta sa isang apat na track na dat recorder. Ang bagong demo ay pinangalan ng Pop U, na pinamagat isang walang galang na tugon sa mga tumanggi sa kanila. Samantala, si Buendia ay naging isang student copywriter ng BMG Records, Pilipinas, Inc., ngayon ay bahagi ng Sony BMG Music Entertainment. Nagtatrabaho siya sa BMG sa araw at nagsulat ng mga kanta kasama ang banda sa gabi. Sa kalaunan, ang mga kanta ni Buendia at ng banda ay nakakuha ng atensyon ng direktor ng BMG A&R na Civic si Valenciano. Pinakinggan ni Valenciano ang mga kanta at pagkatapos ay nagkomento na sila ay hilaw na teknikal, ngunit mayroong isang bagay na nangangako sa kanila. Kasunod nito, sinubukan ng BMG ang mga kanta ng Eraserheads. Noong 1992, nag-sign up ang BMG sa banda para sa isang tatlong taong record deal ang ikatlong studio album ng grupo na Cotter Pillow ay inilunsad ng isang open-air concert na dinaluhan ng mga tagahanga at tagasunod. Sa halos isang buwan na ang Pasko, binuksan ng Eraserheads ang 1996 sa pamamagitan ng paggawa ng kasaysayan sa eksena ng musika sa Pilipinas. Ang Cotter Pillow ay naging ginto bago pa man ito tumama sa mga record store bilang resulta ng pre-selling promo campaign. Hindi nagtagal, kinunan ng banda ang music video para sa kantang, Ang Huling El Bimbo, Ang Huling El Bimbo, mula sa album. Sa huling bahagi ng taong iyon, ang banda ay nakabuo ng isang conceptual na Christmas album na Fruitcake. Ang album ay kapansin-pansin dahil ito ang una at tanging album ng banda na ganap na naitala sa Ingles. Ito ay sinunda ng ilang sandali ng paglabas ng isang kasamang storybook na may parehong pamagat. Noong 1995 din ay nabigyan ng pagkakataon ng banda sa pag-arte nang magsama sila sa komedyanteng si Joey De Leon ng Itbulaga, Sa comedy film na Ron Barbie Ron na ginawa ng Cinemax Studios ng GMA Network, ngayon ay GMA Films.